Angel Locsin, aminadong nasaktan sa alegasyong may DOM benefactor raw siya. Ayon kay Angel Locsin, sakto napakinggan ko sa radyo na yung perang ginamit ko daw is galing sa DOM ko. Yung iyak ko talaga nung time na yon, hindi ko makakalimutan talaga. Inamin ni Angel Locsin na may pagkakataong naiyak siya dahil sa pang-iintrigang mayroon siyang rich benefactor na isang dirty old man o DOM. Narinig daw niya mismo ang pagpapakalat ng malisyosong paninira sa kanya sa isang ulat sa radyo. Kwento ni Angel, iniintriga raw na galing sa DOM ang ginagasta niya sa pagtulong sa mga nangangailangan ngayong COVID-19 pandemic. Alam ko kung kailan, pero ayoko sabihin exactly, kasi malalaman niyo kung sino yon. Isa sa mga trahedya, tapos pauwi ako nun. Kakatapos ko lang magbuhat ng bigas simula second floor pababa ng ground floor, at ilo-load ko sa truck. Tapos may narinig ako, sakto napakinggan ko sa radyo, na yung perang ginamit ko daw is galing sa DOM ko. And alam na alam daw niya kung kanino nang galing. Lubha raw nasaktan si Angel sa maling ibinibintang sa kanya. Lalo pat siya ay naturingang engaged sa kanyang fiancé na si Neil Arce. Patuloy ng actress, yung iyak ko talaga nung time na yon, hindi ko makakalimutan talaga. Pero kung magdudwell ako, bakit may naitulong ba siya? May nagagawa ba siya para sa mga taong nangangailangan? Isa iyon sa mga hindi ko makakalimutan. Sinabi ito ni Angel sa De Jon para sa Iba Yan, isang ABS-CBN show na magpapakita ng extraordinary stories ng ordinaryong Pinoy. Ginanap ang online press con nitong nakaraang June 13. Aminado rin si Angel na mayroon siyang detractors na kumukwestiyon sa isinasagawa niyang relief efforts. Siyempre may mga intriga, kaya mo lang ginagawa yan kasi meron kang motibo. Anong motibo? Hindi raw niya maintindihan ang pinanggagalingan ng mga akusasyon sa kanya. Giit niya, wala naman siyang balak kumandidato sa 2022 elections. Hindi ko po kasi alam. Hindi ko ako tatakbo. Isa lang rin po akong empleyado. Hindi po ako ang may-ari ng network. May mga ganong bagay lang na hindi healthy. Pero kahit na dismayado sa pang-iintriga sa kanya, hindi raw hinayaan ni Angel na ma-discourage siya sa ginagawang pagtulong sa nangangailangan. Kung hindi naman siya nakakatulong, hindi siya constructive criticism, huwag na natin pansinin. Kung magpa-apekto ako dun, maraming mas hindi makikinabang. Paglilinaw pa ni Angel, hindi ko sinasabi na bongga yung mga binibigay ko, di ba? Pero kahit isang pamilya o isang tao lang yan, at least nakamake ka ng difference. Nitong pandemya, namigli ng hospital tents ang grupo ni Angel na nakalikom ng 11 million Philippine pesos mula sa binuong fundraiser ng kapamilya actress. Kakalunsad lang din niya muli ng Shop at Share, ang celebrity auction na pinangunahan nila ni Anne Curtis. Edononate ni Angel ang kanyang Dodge Durango Limited Edition na SUV. Ang proceeds ng fundraiser ay ipambibili ng COVID-19 testing kits para sa mga walang kakayahang magbayad nito.